Sarap buhay tayo dyan mga kawak. Ngayon, ito yung San Juan video review namin na video review number 2. Nagawa ko sa Oppo na cellphone noon na using Oppo, F1s, saka Vivo. Viva Video. Ha! Baka naman! Bobo. Bobo na lang. Hindi, bali. Sa San Juan, bilang punta lang namin doon. So, ang nangyari doon, nagbaon kami ng sariling pagkain. At natulog kami sa Parking lot. na maraming murals. Oo. Tapos Kung makita nyo yun, yung malaking parking lot siya na puro mural. Pero marami na rin nakakapunta dun eh. Nakikita ko din. saka sa mga post. minimal expenses namin doon, di ba? Kasi natulog kami mismo sa kotse. Sa parking fee lang, gas, tapos yung tubig na nagamit namin pang paligo. Saka yung konting chips lang pa sa Save More. Yun lang naman. Sa mga nagtatanong, pag may dala kang sariling tent, pwede kang magtayo doon. Pero may babayaran ka lang na... Konting fee lang, konting fee lang. Ay, kasi kami Maganda sasakay din yung na. lugar. Oo, maganda yung lugar. Malakas yung wave. Overnight kami doon, parang 2 days, 1 night. So, umaga kami punta. Tapos, tulog. Kinabukasan, maaga kami gumising. Tanghali kami umalis doon. Yun lang naman. Tsaka maraming nightlife sa San Juan. Oo. Oo. Parang city na ba ang San Juan? Hindi ko alam eh. Pero, San Juan, La Union. Daming na rin. Tourist. San Juan, La Union, video review namin. Panoorin natin, no? To the place where you and I were supposed to meet. The city owns the echo on, my thoughts are spinning on and on my head, it seems they lead me back to you. I keep coming back to you. Took a morning ride, found a place up in my mind no one else can see. Maybe it's fate that we lose control. In circles around we go. We become who we ought to know. We just gotta let it go. We just gotta let it go. So I'm coming home to you. Leave this all behind, for with you is where I want to be. Maybe it's fate that we can control. Go round and around it goes. And all that we seem to know, we just gotta let it go. We just gotta let it go. So I'm coming home to you.
found my way home. I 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 found my way home. So I'm coming home to you. So yun na nga, napanood natin yung gawa ko sa cellphone na San Juan review namin. Yun lang naman. At kung sakali bibisita kayo, alam ko marami nang pinagbago kasi taon na rin. Kasi doon, Last year yun. Diba? doon yung may big surprise, di ba? Nakita niyo na yung last na part ng video. May surprise kami doon. Tapos, yun yung araw na inamin namin lahat. Sa kanya magulang niya at sa magulang ko. Na so, yun lang sa akin. Yun lang din sa akin. Yun na. Live, love, love life. And pure happiness.